Nagbabala po ang lokal na pamahalaan ng basista sa mga mahuhuling nagtatapon ng basura sa bahagi ng National Highway sa poblasyon. Kamakailan, nilinis ng tanggapan ang tambak ng basura sa naturang bahagi malapit sa sentro ng komersyo at mga establishmento, ngunit muling lalagyan ng basura ng dumilim ang paligid. Saad ng alkalde ng bayan na pairalin dapat ng publiko ang disiplina sa waste management sa mga kabahayan nang hindi tinatapon sa mga kakalsadahan ng kanilang basura. Ayon sa ilang residente, maaaring hindi umano residente sa bayan na nagtatapon sa lugar base na rin sa kanilang karanasan, kaya mainam umano na magkabit ng CCTV ang lokal na pamahalaan upang mahuli at mapanagot sa ordinansa ang mga nagtatapon doon. Samantala, isang negosyante naman mula sa bayan ng Malaseque ang naaresto ng otoridad matapos isumbong dahil sa aktong pagtatapon ng basura sa naturang bahagi bandang alauna ng madaling araw na isang malinaw umanong paglabag sa RA 9003 o Ecological Waste Management Act. Kaugnay nito muling pinalala ng tanggapan ng pagbabawal sa pagtatapon ng basura sa mga pampublikong lugar para sa kalinisan ng paligid. IFM News. IFM News. IFM News.